Hey guys! Welcome to my YouTube channel. In this video, I am going to wash my clothes. So, share ko sa inyo guys kung paano ako maglalaba today because it's a bit different from the other days I am washing and you will know it right away. By the way guys, this is my precious. Her name is Caramel. Caramel, say hi. Say hi, Caramel. Yan siya, oh. Wala siya guys na buntot. Ayan ang buntot niya, putol. Putol. And sadly, meron na siyang mga... Uso kasi nga guys ngayon ang galis eh. Kaya ginagalis siya eh. Ayan, may sugat na siya dito, oh. May sugat ka, Chuchoy. May sugat si Chuchoy ko. Okay. Without further ado, let's dive into the video. On the surface of the box, ito yung makikita nyo. Attention, never fail to read the enclosed operation manual before using. So, meron siyang caution dito. And then, this is the name of the brand. Sharp. Yan. Makina de lavar Ropas Laveling. I don't know how to read that. And this is the proper handling method, guys. Ayan, nangungulit itong aking chuchoy na ito. Kulit ka talaga, chuchoy. Diyan ka muna sa lid. So, ito yung proper handling niya. Ito yung mga maling handling. Ayan, sige. Magatin mo yan, chuchoy. Transport only in upright position. Do not handle the unit pulling the bands. And ito yung mga free Ariel. And yung free laundry basket. Side naman na to ganun din. Sa duplication. Always remove button pad before using. Tatanggalin daw yung button pad bago gamitin. So, ganun din. It's a duplication of the other side that I show you guys recently. So, ito yung mga free ng Sharp washing machine. Meron siya guys, free laundry basket. And meron din siyang free mini timba. And 3-pack of Ariel. Ayan. So, that is liquid and powder. Let us open the box. Ito guys, ang itsura niya. May kalakihan talaga siya. Ayan, open natin. This is the front of this washing machine. Ayan, may nakasulat na Sharp. Ang kanyang takip is bilog. Ayan, we will just lift it as... And sa loob, meron siya. May Ariel pa pala dito. So, aside from the 3 packages of Ariel, inside the timba, meron pa siyang panibagong powder. So, ang daming pa-free ng Ariel, guys. And ito naman daw yung ilalagay sa likod ng washing machine. Yan. Meron siyang hose dito, guys. Hindi ko abot. It's really hard to be pandak. So, open natin to guys. And I will just get my scissors. This is how it looks like guys. Ayan ang itsura niya as a whole. Sa likod, nandito yung kabitan ng hose. Then yung cord. Ito ang itsura niya. Pinaka-center part, may Sharp dyan. Then, bilog yung kanyang takip. When you open that, guys, it is automatic. Hindi siya yung biglang babagsak. Tayo-tay. And ito yung pipindutin natin pag tayo ay maglalaba na. So, I'm going to place this washing machine sa area na yon. So, dun ko siya ilalagay. Kasi dun manggagaling, guys, ang tubig. Nalagay ko na guys yung washing machine sa proper place na paglalagyan ko. And I also remove the bottom pad. Kasi according to the caution, please make sure to remove the bottom pad before use. If washing machine is being used while bottom pad remains, it will shake violently, especially during dehydration. Ibig sabihin, mag-shake yung washing machine kapag hindi tinanggal yung bottom pad. Kasi guys, dito nakasalang yung makina ng washing machine.
Kaya nga, I should put this at the bottom part of the washing machine para maiwasan yung pagpasok ng mga daga doon sa washing machine. So guys, before we start washing, kailangan muna nating basahin ang mga instructions here. Ano yung mga do and don'ts. Kasi it is not right na gamitin agad natin tapos hindi pa natin alam yung gagawin natin. Kaya nga, babasahin ko muna to lahat bago ako magsimula na i-operate yung washing machine. Mahirap na na-i-operate natin yon and then nagkamali tayo, masira pa yung machine. So while reading that guys, I will drink my coffee and eat my bread. So this is for my breakfasts. Siguro later on, I will eat my full meal for breakfast. But for now, ito muna guys. Yan ang nanghihingi ng aking doggy. So ito si Chuchoy guys, oh. Nanghingi siya ng bread. Bigyan natin. Chuchoy, dito ka dali. Ito, oh. Ito. Ka. Okay, oh. Alam niyo yung kahit matigas yung tinapay, binabanatan niya pa rin ang kagat. Ayan yung tinapay, oh. Tigas yan, guys. Pero gusto niya kahit matigas yan. Okay. Tatakbo niya pa yan. Akala niya agawan ko siya. Naman siya. Dito ka dali. Also kasi guys, ngayon ang galis. Ngayon nagkakagalis na siya doon sa may likod, oh. And pinapaligoan ko naman yan, pero ako dyan sa aso na yan. So according sa installation manual guys, kailangan nating ilin ang washing machine na kagaya niyan. Then may blanket doon sa ibaba. And as I said before, kailangan natin tong ilagay para ma-protect yung makina sa daga. Yan, para mas safe siya. So ini-insert lang naman ito guys dito. And then yung hook, consider natin yan kapag ka-insert natin ito. Na-install na natin ang ating bottom pad. So, it's okay now guys. Ayos na siya. Yan, pwede na natin siyang itayo. So now guys, the things that we need to do is to install the water inlet hosts and the drain hosts. So, start na natin ang pag-install. This is the host band guys, and we need to draw back it here. Yan, kasi ito yung maghigpit doon sa may supungan ng hose drain. So, lagyan na natin to guys. Nakabit na natin guys yung water outlet. Chuchoy, yan ka lang. So, ito na nga guys, we already installed the water outlet here. Yan, medyo mahaba yung water outlet. At ito yung tutang makulit. Ayan, sige Chuchoy, makulit ka lang. Okay naman guys, ikakabit natin itong water inlet dito. Dito yan guys. Dito ikakabit. Okay, so guys, done with this. And ito naman ay kakabit natin sa hosts. Tanggalin natin ito. Yan. This is the garden hose guys, and we're going to connect it here and then dun sa my faucet. So start natin guys. Ganito guys yung pagka-connect ng garden hose dito sa my faucet. Yan. Sana lang talaga guys, hindi tumagas yung tubig dito. This is my labada guys, and hiniwalay ko na yung mga damit. So dito yung mga pantaas, ito naman yung mga maong pants, and then yung aking jacket na medyo matigas siya, yung cloth, yung fabric. And then, ito naman yung aking mga panlakad. This is the blanket and the towel, yung mga shorts. Ito naman yung mga square pants. So, iwan-walay na yan, guys. Pagayin natin dito. Yan. Yung mga clothes dito, guys, ay binaligtad ko na lahat. Ayan, puro baligtad na yan, guys. Kasi nga, mas gusto kong malinis yung loob ng damit. Dahil pawis lang naman yan.
walang gaanong dirt. So, yan na lahat. And then, may natira pa dito. Siguro, I will put it also. Yan. Kasi mga ano to, panlakad eh. Hindi, puno na siya. Kaya puno na. Magbawas tayo ng konti dito, guys. So, siguro enough na to. Kaya nang i-hold yan. And then, we will put here softener and the powder or liquid. So, ngayon guys, nalagay ko na yung liquid bleach and yung softener. Yan. Push na natin yan dyan. And then, isarado natin ito. And isaksak natin guys dun sa may socket. Here, saksak natin to guys. Meron siyang adapter. I put adapter. Ayan, and then nakakonect na siya sa may socket. Now, let us press the power button. On siya. Spin. 6 minutes ang spin niya. Ang rinse niya ay 3. 3 ang rinse niya guys. 3 beses siya, anlawan. Then, ang wash is 10 minutes. Water level. Siguro isagad natin yung water level, guys. Since madami yung nakalagay doon. 48 liter. Ano? Kaya ulitin natin. 48. Yan. Ang course natin, normal lang, guys. Kung napipindutin yan, start na tayo. So, nag-start na siya, guys. All in all, that is 95 minutes. Yung nag-insert siya, guys, ng tubig. Ang bilis ng insertion. Well, actually, guys, I'm nervous right now. Baka kasi magkamali ako tapos masiya. Ikabibili ko lang nito, guys. So, it is spinning right now and the time left is 89 minutes. The time now is, nag-start yan guys, ng pag-operate 11:45. So, na-late lang kasi the camera is low bat. Okay na guys, so drain na yung tubig and now we are in, rinse na siya. And the time left is 79 minutes. Ayan, nag-rotate siya. Bilis. After the spin, now naman is naglalagay ng water inside the washing machine. Time left guys is 74 minutes. And rinsing pa rin. Tatlong anlaw na ito and the time left is 38 minutes. Now, it is proceeding to spin and the last one, itong natitira is air dry for 30 minutes. So, for the spin, that is for 7 minutes para matapos. Sa air dry, I will just wait na matapos siya. I don't know if 100% na matutuyo yung clothes or 80%. Maybe 100%. I guess that is 100%. Yan, nag-i-spin nga lang siya. Parang dryer na rin pala yan guys. May air dry siguro para tuyong-tuyo. So, let us just wait na lang. Finally, dito na tayo sa last stage which is the air dry. So, yung air dry is para lang siyang dryer. Ayan. So, now guys, time left is 1 minute. Yan, hintayin na lang natin yan ng 1 minute. Then, I will get the clothes inside the washing machine. So, ayan, tutunog siya guys kapag yan ay 0 na. And we will just open it. Ayan. Let me touch this. Hindi siya guys 100% natuyo. It's just 80% natuyo lang siya. So, lalagay natin yan dyan.
So, done washing na guys. Ngayon naman isasampay ko to sa labas para siya ay mas matuyo. Okay, so let's do it guys. Kanina guys, I am asking what is the purpose of this basket on top of this. Ito para saan ba yun? Mayroon ng basket dito. Ayan. Yung pala, in my case, lalagyanan ko pala yan ng hanger. So, habang kumuha ako dyan ng damit, so dito naman ako kukuha ng hanger sa taas. Which is maganda kasi ayokong yumuko ng husto. This is the second batch guys. So ngayon sasampay ko na ito. And then yung pangatlong batch is ayun na, ongoing na doon. Tingnan natin kung anong oras tayo matatapos sa tatlong batches ng paglalaba. So the time now is 4:14 na ng hapon. Siguro mga gabi tayo matatapos guys. This is the last batch guys. So tapos na akong maglaba, natapos ko na rin sa wakas. And it's now 7 o'clock in the evening. And now what I am going to do is I will just fix the washing machine since tapos na. And I will just hang all of these clothes kasi gabi na ngayon. Siguro papahangin ako na lang sa electric fan. Ayan na naman. Ang chuchuy kong makulit. Sige, ayan, nasabit ka pa. So, ito yun na guys, ang mga damit. So, as you can see, ganyan kadami ang nilaban ko. Ayan, hindi pala ako yung washing machine. Titiklupin ko na yan. And then, I will put that inside my closet. So, now guys, let me give my comments about the washing machine that I bought. So, start tayo sa color. Yung color niya are gray. And with the lining of black. Then, yung top cover din is black. So, gusto ko guys yung mga ganong kulay which are neutral colors or earth tone. So, yung mga neutral colors which are black, gray, beige, and white. Yun yung mga kulay na gusto ko sa mga furnitures or sa mga appliances na bibilhin ko. It's very classy and cozy. And then, doon naman guys, sa designs, yung designs niya from the start kasi I am choosing between the top load and dun sa front load. Pero ang first bet ko talaga is yung front load kasi most of the laundry shop, ang ginagamit nila is yung front load. Parang pangmalakasan yun yung naisip ko. Pero bandang huli, I choose the top load for one reason. Siguro kasi kapag ka front load, kailangan kong umupo or kailangan yumuko para mailagay or mailabas yung damit doon sa may washing machine. Pero yung sa top load naman, kahit nakatayo ka, lalagay mo lang doon o tatanggalin mo lang doon, medyo easy yung kanyang pagtanggal at paglagay ng mga damit. So, yun yung reason kung bakit pinili ko ang top load. And also, I like the button. Yung mga buttons niya doon, ang ganda. Doon lang siya sa my right side. So, nasa right side lang siya. Nakakoncentrate lang siya sa isang, doon, sa isang side. And then, hindi mo papansin yung mga buttons hanggat hindi siya tinitingnan closely. So, yun yung gusto ko sa kanya. Parang very techy, yung ganong uri ng washing machine. And I like the cover, which is yung cover niya bilog. Nakakatawa kasi yung ibang mga washing machine, ang cover nila karamihan is square or rectangle. Nung nakita ko yun, naalala ko yung spaceship. Yung spaceship ni Goku at saka ni Vegeta nung pumunta sila sa Earth, bilog. Ayan. So, makikita nyo dyan, bilog talaga yung door ng kanilang spaceship. Sabi ko, parang spaceship. Parang spaceship naman to ni Goku and ni Vegeta. Kasi, as you all know guys, even though I am a teacher and also I am not that young, mahilig pa rin talaga ako manood ng mga animes. And then, doon naman guys, sa mga brand, ang dami rin mga brands doon. May Samsung, may Sharp, may Panasonic, so may Whirlpool, iba-iba. Pero ang pinili ko is yung Sharp. Kasi yung TV namin dati na picture tube. Kasi nung mga bata pa kami, parang madalang pa yung flat screen. Picture tube yung aming ginagamit na TV dati. And then, the brand of the TV is Sharp. Ang tibay. Alam niyo, kahit na nabutas na yung kanyang pinaka-upper part. Kasi dati, naglagay kami ng kandila doon sa Sharp TV na yon, and then naiwanan namin nabutas yung pinaka-upper part.
Pero gumagana pa rin. So, sabi ko, ang tibay. Siguro yung mga products ng Sharp na tibay. Then, because of that, pinili kong brand is yung Sharp. So, let's talk about the size. Yung size niya, guys, is malaki. Siguro, compared to other washing machine, katamtaman lang yung kanyang laki. But for me, with this height, and then the fact that I am a girl, ang hirap talagang buhatin. Dineliver kasi yun, guys, sa labas lang ng house. So, ako talaga yung nagbuhat papunta doon sa side na yon na paglalagyan ko ng washing machine, and ang hirap buhatin. Pero, okay lang, kasi yung space naman na nilaan ko for the washing machine, sapat lang, okay lang siya. Kaya, yung size is, it doesn't matter for me. And then, let's talk about the performance. So, the thing that I don't like about the washing machine is yung button. Oh, gusto ko yung design. Pero, yung function niya, hindi ko gusto. Kasi, for example, sa rinse or yung sa pagbabanlaw, mamimili ka kasi doon. So, either 1, 2, 3, or 4. Halimbawa, so, pinindot mo yun. And then, 1, 2 rinse, 3. Halimbawa, nag-change yung mind ko. Gusto ko ibalik sa 2. Hindi mo siya pwedeng ibalik. So, kailangan mong pindutin ulit para maging 4. Pindutin mo ulit para maging 1. And then, maging 2. So, yung function niya is forward lang. Hindi mo siya pwedeng i-back. So, yun yung hindi ko gusto kasi pipindot ako ng pindot doon. And aside from that, guys, ang hindi ko rin gusto doon is may sound siya. Siguro yung iba, yung other washing machine may sound naman talaga. But, yung sound niya kasi kapag magpo-focus ka doon sa sound niya, parang hindi talaga maganda sa pandinig. Parang nakakarindig. Yun yung term doon, nakakarindig yung kanyang sound. Pero kapag you are doing something, halimbawa, nanonood ka ng TV or may ginagawa ka and then you are not focusing to the sound of the washing machine, okay lang. Parang hindi naman siya nakaka-affects. Yung time naman ng pagka-transition, for example, tapos niya nang i-wash, ngayon mag-rinse na siya, magbabandaw na siya. So, yung transition doon medyo mabagal. Hindi siya agad-agad na, for example, tapos na siyang mag-wash or maglaba, doon na agad sa rinse, hindi. So, you need to wait for many seconds para magpanibago na naman siyang course doon. Maghintay ka pa ng ganun bago siya ulit umandar. So, yun yung hindi ko gusto doon sa washing machine na yan, yung kanyang transition mabagal. And sa time ng paglalaba, it's up to you. You will choose naman kung ano yung gusto mo. Hawak mo naman yan. Mag-decide ka doon kung gaano lang katagal yung gusto mo. Pero kung lahat yun ay pipiliin mo, mag-air dry ka, mag-i-spin ka, then mag-rinse, mag-washing. In my case, kapag 3 rinse, umaabot siya ng 2 hours. Kapag ka naman 2 rinse lang or 2 anlaw lang, umaabot siya ng 1.5 hour or 1 hour. Nakadepende lang talaga sa inyo yun. Pero sa akin kasi, ang nagpapatagal talaga doon is hindi naman yung washing machine. But yung tubig, yung supply ng tubig, sobrang hina. Lalo yung maabot sa point na parang ang tumuturo na doon is patak na lang talaga. Ginagawa ko, I would just pause it and wait na lumakas yung tubig bago i-start ko or i-resume ko yung paglalaba. So, yun yung hindi ko gusto doon. Doon naman guys, sa pagkasampay, ang ma-advise ko lang is don't leave your dresses outside na na-expose siya sa araw ng matagal kasi bukod sa nakakaluma ka agad ng damit kapag ka matagal na na-expose ang damit sa labas. And then, yung amoy niya nawawala na. Parang nag-fade na siya. Pero siguro kung mga 15 minutes or 20 minutes lang siya doon sa labas, kasi madali lang naman matuyo eh. Lalo na kung in-air dry, kanyang amoy is sobrang bango. Compared guys sa ginagamit kong washing machine dati, which is nakahiwalay yung washing at saka yung dryer, mas mabango yung laba. Napoproduce ng washing machine na automatic or ng ganyan. Alam niyo parang nanunuot sa loob yung bango ng damit. Lalo na guys, kapag ang ginamit yung sabon is Ariel plus Downy, natuyo na yung damit, sobrang bango talaga guys. Sobrang sarap amuyin. And then yung texture ng damit, kapag hinawakan siya ng ganyan, sobrang lambot. Hindi nyo na kailangang planchahin kasi dahil malambot siya, straight na rin, wala siyang ganong mga gusot. So, yun yung gusto ko doon. Yung sa dry naman or sa pagtuyo doon, 80% lang siya. Hindi siya talaga yung tuyo na. Kasi nga yung binili kong washing machine is hindi naman talaga siya ganun kamahal. Unlike kasi guys sa mga washing machine na medyo mahal,
For example, 30,000 to 50,000 or up. Mas marami silang mga feature na makitake advantage talaga kapag naglaba. Yung iba guys, meron silang inverter. So yung inverter, medyo makaka-consume ka ng less electricity kapag naglaba ka. And then meron din silang heater. So kapag nilagay mo doon, tuyo na talaga siya. Hindi na kailangan isampay pa sa labas. So yun yung mga perks kapag mahal yung binili. My important realization about this video is let us make everything easier by thinking the easiest way. Paano ba natin magagawa ang isang bagay na madali or paano natin mapapabilis ang isang bagay? So, kailangan lang natin niyang isipin. Ganun lang naman talaga ang buhay. Ang dami mga gawain, pero kung isipin natin yung pinaka-easiest way para magawa natin yung matapos natin ng maayos, maging okay ang lahat. For example, doon sa pag-assemble, I think it needs 2 persons para mabuhat yun and ma-assemble yun. But in my case, I am just only one who did everything pero kinaya ko naman. It's because I think of the strategy to make that happen. Nag-isip ako ng paraan kung paano ko ba yun maisasagawa and nag-succeed naman ako dahil naisagawa ko naman siya. Now, hindi naman ko-consume ng time ko ang paglalaba and I can do more things that I like every weekend, such as, syempre, extend ko yung gawain ko sa school. Minsan, kailangan ipasa ka agad, and then, pwede akong mag-vlog, or pwede naman akong mag-rest lang, pwedeng manood ng TV or anime, pwede naman akong manahin ng mga damit. So, marami akong magagawa, diba? Pagka manually kong gagawin, kahit na yung time na yun is magawa ko pa for recreational, hindi na siya magagawa. Pero ngayon, ilang araw yung matitipid ko, or magagamit ko para gumawa ng mga bagay na gusto ko, diba? Ang dami nun kapag samasamahin mo sa isang taon. So, thanks sa pagsama nyo sa akin sa paglalaba. I hope you enjoy my simple video and thank you for watching. If you are new to this channel, please subscribe to my YouTube channel and please click the notification bell so that you will be informed kung may future video ako. So, thanks for watching. Stay safe. Bye.